gusto ko magpasalamat sa lahat po ng subscribers na talagang bumisita po dito sa Iba Garden, especially yung pumunta po sa Greenyard. So maraming salamat po, lalo na yung mga talagang sumadya pa galing pa sa malalayong lugar. So naging successful po yung ginanap na event dito nung nakaraang weekend, and first day pa lamang po ay talagang sobrang dami na ng tao, and even yung second day medyo masama yung weather, medyo nag-uulan, naging successful pa rin. Marami pa rin po talaga yung sumadya, and yun, sa ikatlong araw naging mas maganda yung panahon, hindi na rin masyadong maputik dahil maganda na rin yung sikat ng araw. So nagpapasalamat po ako sa mga bumisita at sumuporta sa aming event. Sobrang thank you po galing po sa Greenyard PH at galing na rin po sa mga may pwesto dito sa Iba Garden.